Ano yan? Kapay lang, isitis na pera. Nagsat na. Kaya na na. Yara. Uy, tapang way. Tingting. Uy. Tabi, usap para. Ano kasi kala Lawrence Dason. Umas na. Yo! What's up? Okay, so kamusta? So sa araw na ito guys, tayo ay mayroong bagong video at tayo magpapalaro sa mga kabataan dito sa amin. Okay, so medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapag bigay ng games sa mga kabataan dito sa Salvacion. So since today is our barangay day and napakalupit ng bagyong Odette sa aming barangay, maraming bahay ang nasira, maraming yero ang nagsiliparan, maraming palay yung nagsihigaan, at syempre maraming saging yung mga naputol at nabuwal, at pati na rin mga punong kahoy, mga poste at kable ng kuryente ay naputol. So ngayon, dahil mayroon tayong barangay day, so kunting kasiyahan lang para sa mga kabataan, tayo ay magpapalaro ng Eat What You Get. Okay, so kakainin nila kung ano makukuha nila, pero bigyan natin ng kunting twist and challenge. Since hindi nila makakapa, hindi nila makikita, at hindi nila mahahawakan yung mga pagkain na pwede nilang kainin. Okay, so ito ay medyo mahirap at mayroong suspense. Okay, so but before that, ihanda ko muna yung kanilang ang aking ipapalaro sa kanila. So ihanda muna natin ang kakailanganin. Syempre bumili ako ng pakwan. Okay, so isang pakwan at mga ingredient. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano ko ito gagawin, yung twist at challenge na ito. Okay? Okay, so ito yung ating main na props sa challenge na ito sa Eat What You Get. So pakwan, okay, binili natin yung kanina sa tindahan. Syempre mga barbecue stick na homemade. Okay, so hindi pa ako marunong gumawa ng barbecue stick na malinis na ano. Okay, at syempre ito pang iba nating kakailanganin. Luya. Ayan. Kapit tayo be. Sili. Ayan. So tingnan natin kung saan makakaya ng mga bata na to. Kalamansi. Okay, medyo basic yan. Ewan ko kung ano sa Tagalog ito, pero batuan ang tawag nito sa amin. Batuan. Sibuyas. Bawang. Okay, so yan yung mga ingredients natin kakailanganin. Okay, so napakarami. Binili din natin to kanina sa palengke. Okay, so ang gagawin natin guys ay bubutas-butasan natin itong pakwan na ito ng hugis tatsulok or triangle. At kunin natin yung laman niya, then papalitan natin siya ng mga ingredients na ito. Okay, so try to watch this kung paano kong gawin. Kapit din. Oops, wala na. Nabiyak na. Okay, nabiyak. And then, pagkatapos natin na alisan yan, kaya ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng mga laman. Okay, anong gusto nyo? Okay, unahin natin yung medyo maliit. Ito. Bawang. Okay, babalatan muna natin syempre. Ayan, bakit maitim to? Okay, so ewan ko lang kung sino yung matapang mamaya ang sikmura. Okay, na hindi ayaw dito. Okay, so bawang. Tusukin na natin to guys. Yan. Para hindi nila makikita yung laman. Syempre kapag eat what you get na nasa plato lang, makakapa nila, syempre malalaman nila yan eh. Alam nila kung ano yung sili, alam nila kung ano yung bawang at sibuyas, di ba? Pero kung ganito,
hindi nila basta-basta makikita. So, syempre, medyo may suspense at thrill kung baga. And so, tingnan lang natin mamaya kung sino ang ayaw. Siyempre, ang ayaw, hindi na pwede sumali sa susunod natin game na mayroong kulay violet na papel. Okay, mayroong cash na kulay violet yung prize. Ayan, so hindi natin pasasalihin, syempre. Hindi sila KJ sila eh, di ba? Okay. So ayan. Ito yung una natin na papakain sa ating magiging maglalaro, no. Sasali sa atin. Okay. And then, pagkatapos natin na gawin yan, babalik lang natin yan para... Ayan, di ba? So, ganyan ang itsura. Hindi nila makikita yung anong laman. Hindi nila basta-basta makikita yung anong laman. O, di ba? Ayan. So, next. Medyo may na. So, lipat tayo sa kabila. Okay, dito naman tayo. Ayan, sayang. Wala na tayong ibang extra na pakwan eh. Kinain na ni Nana yung yung isa kong biniling pakwan. Yan, so okay, so ready na ang ating props para sa ating ipapalaro mamaya. Okay, so mamaya titipunin na natin sila. Andyan na sila sa labas. Okay, and let's go! Jampulo na. Sadya lang dyan. Ano na yan? For fun. Panglipat-lipat lang ka problema ka udit. Pero rata na ka rin pagkatapos na ka dyan. Kasi ka nakatumbal guys kung Okay, basi mo yung Matambang. kaysa kung ano mabahal mo. naog. Aura yung kanan. Dapat ang buson kita. Kung di kaya te. Ito ka na sa kwarta. Wala ka sa kwarta. Alis ka sa game ka kwarta. Hindi ka maabay. Ha? Kada stick dyan, may sila dyan nga karanaan mga laswa eh. Kung ano dyan. So, sino gusto muna? Linya. Mabais la. Agay, mabais. Linya rin. Pilit. Kawan mo na. Pwede na yan. Amalay mo? Nabilis ang bilog. May picture na ba yung gagausap? Ay, ang palda ko ginabot. Palitan mo eh. Kailangan ko mag-video eh. Balaan sa... Video Video gitra. Si para Marap, ika na saan bulat na pa. Darwa bilog ka ng jampol, Ged. Na darwage do boson. Tawag tanan na ron, badlay ka tumbal ka ron. Buso na lang. Boson. Darwara. sa may umo. Maani mo ako ko na makaon mo ta. Tawa na jura na. Gabol! Jampal na ibe. Anare. Kaya, tana jampor na. Ako malda ka na. Ge, busa lamon na ito.
Dede. Hindi, Kita curang mo. kita curang mo. Kita curang mo. Brad, hindi ka mo vlog. Kanugon na karon ni. Uy, smile mo. Wow, uy. Karon pa pang dayas. Daw galuha ra na. Dalang pala gani. Tapos karon kasuwa ngay tay karon na. Igun to. Hindi guntan. Kundi mo maubos na hindi ka ko interest sa saraja yun. Di ka ko ka-intra sa rayo. Wala na nga is. Ay, si karon na karon lalo Para Paul, ganda sa kamera mo lai. Yan vlog ra. Nugon ay. Kakay sa tagsasalam kanan. Kaysa sara-sara yawan ko. Ilamon lamang. Bisigit no, yadi para pang dayas ron. Kanwara. Das may ano lakan, are lakan na. Kaya pa Paul? Kaya pa. Kaya pa. Saan sa balon ka ta? Kamara. Ya menara. Okay, ang bayan ay. Jen, bayan mo din basta makuha ang data. Mana na yan? Ba dito na kung di kaya. Punta kami lagi. Okay. Okay. Sunod. Ito mga nga. Ang katumbal. Ano ba? Dylan. Okra. Okra. Ano ya? Okra tayo mo dyan. Ukrado mo dyan. Lutong na. Ra, ya. Tuwan. Pakita. Katumbal. Katumbal. Kanaran. Kana. Wala sarap. Anja. Tuja pa eh, sugpo na. Tindan mo na. Kiren. Ayun sa light. Jojo. Mata na rin na. Anila na lang. Tilo na lagi ana. Katumbal ha. Ad. May japa. May sugban pa. Pagkano. May sarap pa. Eh, gani aga-agakan. Dapat gani. Kaya ginagbitik lagi una ko na. Kutsilyo to yun. Ang ngabe. Dasig ba? Kutsilyo to yun. Bladin. Para maano. Diya pa Jo. Ay, tara yun. Diya ka na buo. Ako nang dundon, tama na mo. May sandiya yun na. Di na mong kunta, urat ka na mga ngay, sobra kaslam. Mga ja. Ad. Ang dundon, urat ka na ga. Okay, tinila. Agay. Tinila na lang. Ay, hindi. Hindi pa maron. Sinasunod. Sino gusto mo masunod? Sinasunod. Ganoy. Sigaron. Ikaw na yun. Palaya. Ano yaw? Ang mga Kapay lang, isipin sa lapela. Nagsat na. Kaya na na. may tapang way. Tiktik. Uy. Tabi, usap para. Ano si Kalaya Lawrence pa? Lores na son. Umas na yan? Basa kastek. Kita lamang. Lima. Sobra pa ni stick ra. Lape, Lawrence. Sandiyaral. Tawan ta. Oy, Nabilin. Ay, diya pa. Dali lang, parang hindi mo kang kita raw. Pas lang. Surprise. Surprise. Diya pa yan. Gin, nami gani batuan. Taro na. Tanan. Ang sabon. Wala ba? Ay, gwapo. Gwapo ra kun kang gwapo na. Against the light. Ay, man, naka-play ka na to. Pindot mo guro. Nakapindot. Nakapindot ka mo. Masandiya yan karaw. May jara nga sandiya. Kaya palor. Ganda ba na darwa na ball. Pakata lang kokor. Mga listen. Ako ba lang katawan ta ko yan ang namin. Bilaw katambal na. Naudahan. Basic lang yan. Yan bawal ay kulboy ba. Mga bawal na. Practice na iba yan. Lera kulbo. Kagatok may. Ha? Ngaran? Sige. Stop tanaw.
Iba. Kau kita na. DJ, buksan niya ang cellphone. Tambalan mo natin. Okay, open. Buksan niya ang cellphone. Sobra nyo ka, paano kanapan ka patay-patay. Kamera. Usapa nga tanan dayon. Usapa tanan dayon. Uli pa Bepard. Ay, hindi ano yung ano ang cellphone. Nait usap na. Post lamang Oy, ay. Carlo. Tapos ka. Dawalwara. Nag-ano nga kapira na pundo. Carlo. Okay, next. Yeah, kunusun. Carlo. Carlo. Sabihan mo na. Jadi. Oy. Bagay lang na. Jamuhan na. Dito wala na la. Ano rin ba? Ano man ang Kulbaan na daw rin. ang kabukakid ko nang. Ang abukaan. Jeff. Bait eh. Darwa? Okay, darwagin. Pastor Jeff. Lalba, jamuhan ka ko. Si saralang na. Saralang na. Wala, parang nasang ka. Tulo na ilan. Ipili ko man ang lingan daw. Sana yung pares naman Jeff. Para sa mo naping. Di ba ni Darwan? Nainay lang alor. Nainay lang ged. Tisingay lang. Isang bigtusan mo para. Tisingay lang. Hindi nyo ko indra ka din nag-post ang ano. Ako intra nyo kawidan. Kailangan di masinggo ba? Nag-post lamang ay. Gaya, basic ka na lang awas ha. Wow, okay. Awas na gitahan na. Paul, gusto mo pa sarapal? Paura, Wala, ano dyan sara? Lipat ko. Ano pa gano'n? Nang kata. Ano na, Hiram? Si Lenbe, lamang ang bilin. Ay, ikaw rin na. Ikaw rin na. Ikaw rin. Loy ah! Umos ah. Masarap yan. Kan-a. Ano tanara, kan-a. Di mo intra kan dyan. Guy. Pot. Tira na ginusap mo. Kaya? Hindi bigtusan hindi man na sa ano laan mo kanina. Di, pirita ni kaya. Saan mo to hindi ka magano? Ako be. Loy ah. Bawal mami. Mga mo lang ra. Ako be. Naana lang.